Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay magluluto po ako ng ginisang beef with sitaw and kalabasa. At ito na po ang ating mga sangkap na gagamitin. Unang-una, itong beef na maliliit ang pagkahiwa, sitaw, kalabasa, bawang, sibuyas, toyo, oyster sauce, asin para sa ating seasoning, mantika, ginisa mix, at saka gagamit din po tayo ng tubig. Punta na po tayo doon sa ating stove para umpisahan na po nating lutuin ang ating putahe ngayong araw na ito. Ngayon po, ang unang gagawin po natin ay magpapainit po tayo ng mantika dito sa ating kawali. Tapos hihintayin po natin na uminit itong ating cooking oil. Ngayon po ay pwede na nating lutuin itong ating baka. Piprituhin po natin siya hanggang sa medyo mag-golden brown po yung kulay ng ating beef. Pinalakasan ko po yung apoy para mas mabilis po siyang maluto. Hihintayin lang po natin hanggang sa mag-golden brown yung ating karning baka. Babalikan po natin siya mamaya kapag medyo nag-golden brown na po siya. Ngayon po ay nag-golden brown na po itong ating karning baka. Hahanguin na po natin para maigisa na po natin yung iba pang mga sangkap. Ngayon po ay pwede na nating igisa itong ating bawang. Hindi ko po tinapon yung pinaglutuan ko ng karne ng baka. Ito na po ang ginamit ko para pang prito dito sa ating bawang. Pero kung gusto nyong palitan ay pwede naman po. Hihintayin po natin na mag-golden brown itong ating bawang. Mabango na po yung ating bawang. At saka medyo nag-golden brown na po siya. So, pwede na nating gisahin itong ating sibuyas. Hahaluin lang po natin. Tsaka yung mga itim-itim dyan or mga brown-brown, yung karne ng baka po yan, yung mga nadudurog. Extra flavor din po yan. Kaya hindi ko siya tinapon. Ngayon ay pwede na nating ibalik itong ating beef or yung karne ng baka natin. Tapos haluin natin. Maglalagay po tayo ng konting toyo. Mga 1 teaspoon lang po ang nilagay ko. Kasi maglalagay pa po tayo ng asin mamaya. At saka iba pang mga seasoning. Maglalagay po tayo ngayon ng konting tubig para maluto po yung ating kalabasa. Ayan. Tapos pwede na po nating isunod ang ating kalabasa. Sa mga nagtitipid po dyan, ito po ang magandang lutuin nyo. Kasi bukod sa masarap, konti lang ang magagastos nyo nito. Kasi mayroon siyang maraming gulay na pang budget. Pwede nyong lagyan ng maraming gulay kahit konti lang yung karne na ilalagay nyo. Lalabas naman po ang flavor ng karne kapag ilagyan nyo kahit konti lang. So ngayon ay tatakpan po muna natin para maluto yung ating kalabasa. Ngayon po habang niluluto po natin yung kalabasa doon sa kabilang kawali ay gigisahin din po natin yung ating sitaw dito. Paiinitin po muna natin ang ating cooking oil. Tsaka po natin ilalagay itong ating sitaw. Ngayon po ay mainit na ang ating mantika. Pwede na po nating igisa itong ating sitaw. Tatakpan po muna natin para maluto po yung ating sitaw. Kaya tatakpan po muna natin siya. Ngayon po ay luto na ang ating sitaw. Ito po ang texture na gusto ko. So, hahanguin na po natin siya.
Ngayon po ay maglalagay po tayo ng ginisa mix or seasoning. Konti lang po ang nilagay ko kasi maglalagay pa po ako ng oyster sauce na konti lang, mga 1/4 teaspoon. Tapos maglalagay din po tayo ng konting asin. Hahaluin po natin para ma-blend po yung lasa ng ating beef at saka kalabasa. Ngayon po ay pwede na nating ilagay ang ating ginisang sitaw. Tapos pahihinaan lang po natin ang ating apoy at hahaluin natin ang ating sitaw at saka beef. Ngayon po ay ready to serve na po itong ating ginisang beef na may sitaw at kalabasa. Pwede na po nating i-turn off para hahanguin na po natin. Kung gusto nyo pong may sabaw-sabaw yung niluto nyo, ay lagyan nyo po ng tubig na marami. Pero gusto ko po yung ganito kasi gisado lang po ang pagkakaluto ko nito. Ito na po ang finished product ng beef sitaw na mayroong kalabasa na niluto ko po. Sana po ay subukan nyo ang recipe ito at kung nagustuhan po ninyo, sana i-subscribe nyo ang aming channel at saka pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo lagi sa aming mga bagong upload na mga videos. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!